Mao ni ang pagtira sa Kinilaw sa Cagayan de Oro City. The Friendship o the Golden Friendship. Katawa kayo itong chef, oh. Chef, oh. Seriously, what the fuck are you doing? Tabon-tabon. Taklob ni sa kuan. Taklop-taklop sa Tagalog. Sa kuan. Sa Waray. ilagay dyan sa baso. Ganyan pagtimpla ng Kinilaw. Pampalasa. Pampalasa. Pangpakuan day. Pampalapot. Pampakulor, pampalapot. Mag-move on ka na. Baliw ka yata eh. Ganyan lang. Sabi ko na yun. Di labas yung palit nito. Soroy ba? Team. At tapos Lagyan ng suka. suka, lagyan ng suka, oh. Oh, tingnan nyo mga guys. Oh. Suka. Para sa taong sigig suka. Sana all. Kalba kay kugot, guys. Ganunin mo lang. Pigain. Pigain mo siya ng mabuti. Grabe, ang galing talaga ni boss. Pangpakulay. Mo ni si Chef Boy Kim. Chef Kim. Dito sa bowl kay wala ba? 2 kilo ya mo dito. Kilo gyapon. Pero wala ni. Ito. Ha? Labas. Mm. Ba Oh. labas ba? Oh, ang galing kayo pumiga. Grabe. Oh. Pak ganun. Enough na. Oh, enough na. Walang salaan. Kamay na natin. Kamay lang, oh. Oh, wow, lamig kayong kamot. Nasa kamay ang Mayroong totoong sustansya. Yan makahilo. Kik kayo. Dagdag puntos yan sa timplada natin. Mga sikreto sa Kinilaw, mga katsay-tsay. Oh. Oh my God! Wow! Pigain. Ilabay natin. Gilabay natin. Oh, di ba? Oh, haluin. Para may cake. Sobraan natin. Kunin kayo merong nahulugin na mga lapot-lapot kuan. Kinuskusan. Haluin. Sili muna. Oh, sili. Sili para anghang. Anghang. Okay kayo. Amik kayo. Ah. Yan si Boss Kim. Hindi masarap ang kinilaw pag walang sili. Oh, sabi niya hindi masarap pag walang sili, oh. Dapat may sili. Oh, dapat may sili daw, sabi ni Chef Kim. Appetite. Oh, di ba? Yan si Chef, kalmado lang. Yan si Chef, tahimik lang. Tahimik lang si Chef. Yung 10,000 na pangako ni Kuan, ito to? Kaya tano? Mark Villar. Kaya tano to eh? Kita niya. Oh. Oh, kamutin lang. Kamutin lang. Masarap ang makakamay. Sarap ang kamay, dagdag puntos yan. Yan ang sikreto. Sikretong malupit. Ano yung sikretong malupit? Oh, okay guys. Kuha sa bitsin guys. Okay guys, kukuha muna siyang bitsin guys. O lagyan ng kuan, Salt. grabe cool ba kay Chef? Ay, salt to. Lagyan ng yan. salt. Oh. Black pepper. At saka salt with kuan, lasa. Ito yung assistant to. Assistant chef. Sana all. Yeah, assistant chef, shout out. Nag-i-give si assistant Wala chef. pa lang. Hindi na bengon. Hindi nga na paliton. Mas tagan pa tumayi mo. Yun ay sinulunod grapon dito boss ba? Mo gani ni. Muna? Ay katong brand katong kuan ba? Kapelwir ba? Mo gani isa.
Ah, dito? Sa kilo Ano na. ang labi ato dito ba? Amo dito? Oh, gani siya. Amo dito, day. Pero ko sa tapiro ito sulupin. Luan na daan ba? Ako ang giko gani. So guys, nandito na din ang mga choyo. Ay, motor ba? Wala nakita mo dia? Wala man. Wala yung motor dia. Sila. Asa na kagikan doy? Nades kondoy kay sa Tapos hugasin muna ang kuhan. Hugasin muna, hugasin. Ang tamban, hugasin muna. Wala. Larga na si Kwan. Jimboy wa pa. Hiwain. Pero Hiwain siya, hiwain. ito so dako boss, sudanan boss. Mo na ni. Ito na ang finished product mga ka-choy-chay. Lami kayo. The finished product of Chef Cam Kinlaw Recipe. Busa kayo mo kalimutong tuplok, subscribe, and share, and like. Okay kayo.